Takbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sinong may alagang aso rito? Minsan ba napapaisip ka, kabisyo, na para bang mas magaling pa ata ang mga aso kaysa sa atin pagdating sa pagmamahal? Hindi sila tumitingin sa estado ng buhay, sa trabaho, o sa itsura ng tao. Hindi rin sila naghihintay ng malaking dahilan para magtiwala. Kapag nakita nila na mabuti ka, ramdam nila na mabuti ka. Kapag paulit-ulit mong ipinapakita yung kagandahang loob mo, bubuksan nila ang puso nila para sa'yo. At siguro hindi lang si Bantay ang may nakilalang Kuya Sonny sa buhay niya. Siguro kayo, yung hindi nyo kadugo, hindi naman matagal na kaibigan, pero naging espesyal dahil palagi siyang nandyan. Yung, binigyan mo ba siya ng pagkain? Yung tindero na nandyan sa kanto ninyo na laging bumabati sa inyo, yung basurero na laging kumukuha ng mga basura ninyo, o yung rider na halos araw-araw o linggo-linggo ninyong nakikita. O ba kaya yung kapitbahay na simpleng nangungumusta pero unti-unting nagiging bahagi pala ng buhay ninyo. Nakakalungkot po, no? Nakakalungkot na isipin na minsan, tsaka lang natin mapapansin ang halaga ng isang tao o ng isang creature kapag wala na. Kapag wala nang tatawag, kapag wala nang kakatok, kapag wala nang motor na hihinto sa tapat ng bahay, o kung wala nang maingay sa loob ng bahay, walang tatahol o kakahol. At alam nyo, kabisyo, may isang bagay talaga na tumama sa akin sa kwentong to eh. Habang lumalaban si Kuya Sonny sa cancer, tanong siya ng tanong kung kumusta si Bantay. Yung pwede naman siyang maging makasarili na lamang eh. At wag nang isipin ng ibang tao dahil nagpapagaling siya. At nakikipaglaban siya sa sakit niyang cancer. Pero iniisip pa rin ni Kuya Sonny si Bantay. Na para bang hinihintay ni Bantay itong si Kuya Sonny at ganun din si Kuya Sonny. Yung para bang pareha silang naghihintay sa isa't isa pero dumating yung panahon na hindi na sila muling nagkita pa. Kaya nga napapatanong ako eh, ilang beses na kaya tayong sinalubong ng pagmamahal na inakala nating ordinaryo lang? Ilang tao na ba yung tahimik na naging bahagi ng buhay natin nang hindi natin namamalayan? At ilan sa kanila yung hindi natin nabigyan ng pagkakataong mapasalamatan? Kaya mga kabisyo, kung meron kang alagang aso, yakapin mo siya ng sobrang higpit. May mga pagkakataong isang buong araw silang naghihintay para lang makita tayo. Walang pagtatampo, walang kondisyon, at walang hinihinging kapalit.
Pero may mga pagkakataon din naman nagtatampo talaga sila. Alam nila kung paano magtampo eh, 'di ba? Pero paano no kung matuto rin tayong maging ganun sa mga taong mahalaga natin o mahalaga sa atin. Yung hindi tayo magtitipid sa pagmamahal, sa pagpapasalamat, sa pagpapakita na mahalaga sila habang nariyan pa sila. Dahil tulad ng natutunan ni Tonton, hindi lahat ng babalik ako natutupad. Hindi lahat ng mamayana ay nagiging ngayon. At hindi lahat ng nilalang na bahagi ng routine natin ngayon ay makakasama pa natin bukas. Kaya kung may nilalang na mahalaga sa'yo, kumustahin mo, alagaan mo, pahalagahan mo. Dahil minsan ang mga sandaling akala natin ordinaryo lang, sila pala. At ito pala, ang mga ala-alang magpapamiss sa atin. Dahil mararamdaman natin ang katahimikan. Yun lang naman, kabisyo. O baka naman bukas sabihin mo dun sa rider na magdi-deliver ng parcel mo, I love you, kuya. Kahit di mo naman mahal, hoy, wag naman ganun. Siguraduhin mo naman mahal mo kung magsasabi ka talaga ng I love you. Hindi, kasi sabi ni DJ Rocky, magsabi daw ako ng I love you. Pwede naman sabihin salamat. Actually, meron tayong ganung mga kilala riders na sila na talaga yung standard na dumarating sa bahay natin kapag may delivery tayo. And it pays to be kind, kabisyo. And para sa mga bantay natin sa bahay na wala man sila sa buhay natin pero hindi maalis yung naipadama nila sa atin. Baka maiyak ako dito pag shinare ko sa inyo kung paano nawala yung isang aso namin. Anyway, nasa Spotify po yun. Special episode ng Rocky's Secret File back in 2024. December episode po yun. Kung paano nawala yung aso namin after ng kasal namin ng asawa ko. As in, madaling araw ng kasal namin ng asawa ko. After ng kasal namin ng asawa ko. Yung intimate and private wedding namin. And napakasakit mawalan din talaga ng aso. So, sa mga kabisyos namin out there na nawalan, minsan mas okay pa na wag na lang talaga din tayong mag-alaga ng susunod pa, no? Mahal din naman kasi mag-maintain ng aso Kaya nga, pasalamat na lang sa mga nagbibigay po ng treats at pagkain nila. Anyway, kabisyo, if you wanna share our secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. BRB as in bathroom break for top secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Ito kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Tonton's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!